Hey guys, welcome back to Chord Hub. At sa araw na to, ituturo natin ang kantang Gawing Langit ang Mundo by Shakol, okay? So, napakaganda ng kantang to guys, napaka-meaningful, okay? So, sa tutorial na to, isi-simplify natin lahat ng chords, okay? So, hindi tayo gagamit ng anumang bar chords kasi isi-simplify natin. Okay, but without compromising sa quality ng chords, okay? So, matutugtog natin to the same way, okay? Pinasimplify lang natin yung mga chords that for beginners. So, intro tayo guys, may isang bar chords. C sharp minor, okay? So, ito yung C sharp minor, pero if may dalawang option kayo, if nahihirapan kayo. Either ito, C sharp minor din siya na formation, pero hindi natin ibabar. Hindi natin iipit. Bali sa portion na to, isa lang yung i-play natin. Ito lang. Then the rest, yung typical na chords formation niya. So dito sa 6th fret ng 3rd and 4th string, ito, and ito sa 5th fret ng 2nd string. Pero huwag niyong ipitin, yan i-open niyo. Okay, bali ibaba niyo yung kamay like this para ma-open siya. If nahihirapan pa rin kayo nito, pwede namang ito. Okay, by the way guys, yung tuning ng kantang to is standard tuning, okay? So, ito yung second option nyo guys, C sharp minor to na simplified. Bali, start dito sa 4th fret ng 5th string, 4th fret ng 3rd string, and 5th fret ng 2nd string. Pero, huwag nyo isali yung tatlong strings. Ito lang talaga, 1, 2, and 3. Okay, and next, may D minor tayo. Actually, yung iba hindi familiar dito. D minor, family ng D. So, dito magsisimula ang 1st fret ng 1st string, 3rd fret ng 2nd string, and 2nd fret ng 3rd string. Of course, yung bass niya is D. So, huwag nyo itong isali dalawa. So, i-play natin yung intro. Downwards lang muna yung gagamitin. Focus tayo sa chords formation. So, A. Alam muna natin, and first option ng C sharp minor, and D, napaka simple, and then D minor, okay? Dalawang ulit to, again A. Yung second option naman nyo, so for C sharp minor ito, and D again, and D minor. So sa verse guys, actually same lang sila. C sharp minor. Yung counting niya is ito. And 1, 2, 3, 4. Second verse, same pa rin. 2, 3, 4. And 1, 2. Ganyan lang, okay? Tayo sa refrain. So sa refrain guys, may additional bar chords ang B minor. But yung B minor guys is same lang sila ng formation dito, yung second option natin. So if alam niyo na to, ibaba niyo lang ng dalawang fret. 1 2. So yung simplified B minor magsisimula sa second fret ng 5th string, second fret ng 3rd string, and third fret ng 2nd string. Again, huwag niyo isali yung tatlo, and ito lang talaga yung ipa-play. So, may E tayo and E7. So, kung alam nyo yung E, so, tanggalin nyo lang yung ring finger and may E7 na tayo. Okay? So, doon tayo sa last part ng verse and refrain. And refrain. Same pa rin yung chorus. Na, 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 C sharp minor. La, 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 D. And D minor. C sharp minor again. Na,
So, balik sa intro na A. By the way guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please click the subscribe button below and notification bell kasi marami pa akong course tutorial, okay? Simplified course tutorial na i-upload. Hindi tayo gagamit ng capo or anumang barcode sa tutorial, okay? So, pwede kayong mag-request ng songs, guys. Ilagay nyo lang sa comment section below, okay? Maraming salamat po. So, doon naman tayo sa last part ng chorus, guys. And then, instead na nawing langit ang mundo verse, magiging nawing langit ang mundo. Pa-bridge tayo, okay? So, actually, sa bridge is may isang chord, additional chord lang tayo na idadagdag. Additional chords na idadagdag. Ayos yun. F-sharp minor. So, ito yung F-sharp minor. Pero, pwede niyo itong i-replace. Okay, napaka-simple lang. So, parang lang siyang A na dalawa. Pero, yung bass natin is magiging F-sharp. So, gamitin yung index finger, second fret ng 6th string, and maintain yung dito. And may F-sharp minor na tayo na simplified. Okay. Ito yung F-sharp minor, by the way. So, doon tayo sa last part ng chorus and bridge, okay? Napakasimple lang ng kanta, guys. So, pag-practice nyo lang yung transition ng chords and paulit-ulit nyo and sabay nyo yung original na song. So, ngayon naman, doon tayo sa strumming pattern. Napakadali lang, guys. Pwede nyo yung downwards lang lahat, actually. Ganyan lang. Okay, so pwede namang ito yung gamitin natin, yung second option for strumming pattern. So, ang pattern doon, guys, is down, down, and then down, up, down, up, down, down, and down, up. Yun yung buong cycle and ipaulit-ulit nyo lang i-connect nyo sa chords. So, again, down, down, and then down, up, down, up, down, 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 up. Change chord, connect, down, down, up. So, yun lang guys, and I hope nagustuhan yung tutorial. Thank you!